Anak, stop being the source of fitna. Kahit kasi nag-change ka na, nagtawba ka na, nagkipag-break ka na sa boyfriend mo, pero kung ikaw yung babae na kunting baga ng post, tapos yung batching whatever, diba? Na stop being the source of fitna. Kahit sabihin mo pa na para sa sarili ko to, diba? Lalo na yung mga hijabi, ya Allah, ang gaganda na kung ano-ano lahat ng klase ng hijab nila sa Facebook. Lalo na yung mga nikabi, naiinis talaga ako sa mga iba, no? Anyway, kunti lang naman sila. Na mga nikabi na, yung mga mata ang nakaganon, anak, hindi po pwede. Hindi po pwede, kaya ka nga naglikab kasi mo ipakita ang kagandahan mo, di ba? Anak, stop being the source of fitna. Bakit? Dahil gusto kong malaman mo na lahat ng lalaki ay napakahina, kahit ang mga mutakin. At bakit sila nagiging mahina kapag nakakakita sila ng babae? So isipin mo, anak mo, ikaw ay isang may haya na babae, nagbagong buhay na, nakahijab na, may takot na sa Allah. Ano pa kaya kung naglikab ka, biglang nag-post ka ng Facebook, nakita ka ni brother, alam niya na napakabuti mong tao. Wala siyang iniisip na haram, yung puso niya, binuhay mo ang kanyang sexual lust, automatically naging source ka ng fitna. So avoid that atakulekan. Please don't be part of the problem. You don't need to show your face or whatever beauty Allah that give you to social media. Hindi mo kailangan ipangalandakan yan dahil wallahi adim na kahit wala kang mukha sa Facebook, wallahi adim ang lalaki na nakalaan para sa iyo, ang kadar mo, ang itinakda ng Allah na maging tatay ng anak mo, kung mayroon kang kadar, kasi maraming babae na mamamatay na walang asawa, right? Kung mayroon kang kadar, kapag ito ay dumating, walang makakapigil. Mag-post ka man o hindi ka mag-post, walang makakapigil. So wag ka na mag-post para ma-miss ka niya at hanapin ka niya, mahirapan siyang hanapin ka. Dahil darating talaga na magiging asawa ka niya, hayaan mo siyang paghirapan ka. Dahil lahat ng bagay na pinaghihirapan ay inaalagaan. Right? Pero lahat ng bagay na ukay-ukay ay kahit na original pa yan, pero dahil ukay-ukay at nakuha mo lang na 20 pesos, okay lang na itapon mo yan. Pero kapag ito ay original, kahit na 300 pesos, gusto mo ikaw maglaban, gusto mo ikaw ang mamalansya, dahil ayaw mong masira, dahil original mo itong nakuha at pinaghirapan mo. So anak, hindi ka ukay-ukay, hindi ka ukay-ukay sa Facebook. Maraming lalaki ang naghahanap ng ukay-ukay sa Facebook. So wag ka na mag-post, hindi ka commodity na ibinebenta, na inilalantad ang kagandahan niya sa Facebook. Itago mo ang kagandahan mo dahil ikaw ang pinakamahal na bagay sa balat ng lupa. Adun niya umataon, wa khayru matauha, almar'atul salihah. Ikaw ang pinakamahalagang bagay na sa balat ng lupa. Napakaswerte ng lalaki na magiging asawa mo at magiging anak mo. Dahil ikaw ay babaeng muslima na tumitibok ang la ilaha illallah sa kanyang puso. Right? So mas mahal ka kaysa sa ginto, mas mahal ka kaysa sa pera, mas mahal ka kaysa sa diamond. You are the most precious thing in this world. So kung ang billion na pera, ang 100,000, ang 1,000 ay nakatago sa vault, sa bangko para proteksyonan mula sa mga magnanakaw, ikaw anak ay ikukumpli sa hijab at ikaw anak ay itatago mula sa Facebook dahil baka nakawin ka ng mga lalaking mga manyak na walang iniisip kung hindi pahigain ang mga babae ng libre.